Yan po yung mga nagsusumba kanina. So diyan kami galing. And this is the river. Parang kahawig ito nung mismong Esplanade dun sa Singapore. Tatandaan nyo yung parang magwo-walk ka, tatawid ng portion ng dagat, and then papunta dun sa Merlion. Parang ganito to. Hindi nga lang kasing haba, at saka siyempre doon may mga flowers. Pero ang kagandahan nito, may mga benches. I really like the benches here. Ito yung views. And ayun, the medical city. Sorry, hindi ko na nakuhanan ng video yung yung mga nagzumba. So pupuntahan ko yung mga kasama ko doon. Sila daw ay iinom ng buko. Makikiinom na rin siguro ako. So eto siya. Ito yung mga nag-jogging.